Abu Dhabi. Alright, nandito tayo guys sa Abu Dhabi. Yan ang aking mga braso. Sa kabilang side ko naman ang Mark Save. Ayan, dyan guys ang mga shopping mall. Ang mga damitan. Nasa bandang likuran ko naman ay ang Al Haram. Yung mga shopping din, mga bilihan din ng mga damit na mga mura lang. Yun. Tapos ito ay nakaparking ako dito sa kalsada dahil live muna tayo konti. Ayun yung papunta doon diretso, papuntang Corniche. Yan. Yun. Tapos yun may mga dumadaan na sasakyan. Ayun. So, ayan. Andito tayo sa Abu Dhabi. Alright. Ano bang building yan? Nasisilaw ako dahil ang araw ay tirik na tirik pa rin kahit alas 5:20 na ng hapon. Yes, you're right guys. 5:20 in the afternoon. Yung araw ay nasa harapan ko pa. At malaking malaki pa. Ayan oh. Mabuti na lang nakatakip ako dito ng aking dito sa may salamin. So, dito muna tayo guys. Antayin natin ang ating diba? Ang daming mga sasakyan. So, shout out sa inyong lahat. Mga friendship natin dyan sa Abu Dhabi. Dito si Ping Biahera sa Al Haram. Diba? Shopping center. Alright, shout out sa ating mga friendship, sa ating mga subscribers. Thank you so much. Ayan. So, diba, mabilis dito guys ay may radar din. Ayan, tok ako guys kasi medyo maaga pa ako umalis kanina sa bahay. Alas 2 yata yun. Kasi may appointment si madam sa sa hospital. Tapos paglabas dumiretso kami dito. Traffic pala doon. So ayan, hintay muna tayo dito guys ng meron pa. Akala ko init. Shout out mga amigo, amiga. Pangdagdag ng ating WH dahil medyo bumababa na ang ating WH. Kaya naman, tayo ay napalive kahit man lang ilang minuto. Okay. Kahit maka 10 minutes lang tayo. Solid supporters. Ayan, live and alive. Shout out Suino. Actually, may premiere ako kanina. Kaso nandito ako sa kalsada. Magmamaniho. Kaya hindi ako naka-attend ng aking premiere. Pasensya na po. Uy, may 1 million viewer ko. Shout out, shout out. Comment down below. Ayun. Dito tayo sa parking ng ating sakyan. Aantay tayo ng pasahero. Si Ping namamasada sa Abu Dhabi. Shout out 1 million people. Ayun, nawala ang ating 1 million people.
There are nights when I can't help but cry. Mm-hmm. Ay, antok ako. Oh, antok. So, ayun na nga guys. Bilang isang taga-maniho dito sa United Arab Emirates, ay kailangan natin sundin ang batas trapiko katulad sa Pilipinas. Pero ang batas trapiko dito ay iba sa Pilipinas. Dito may mga disiplina yung mga driver. Mata sa mata. Yun, mata sa mata lang. Kasi talagang sinusunod ang batas dito sa Pilipinas. Kaway-kaway naman dyan sa ating mga kaibigan na nasa Pilipinas na mga nagmamaniho. Huwag sana mainit ang inyong mga ulo habang kayo ay nagmamaniho. Ayun, kasi kadalasan dyan na uuwi sa digmaan. Digmaan. Alright. So, ayun. Ipakita ko muna ang aking pagmumukha. Ano yun ito? Ayun. Ayun na nga guys, no, sa ating mga kaibigan na taga-maniho, mga driver dito sa United Arab Emirates, yung mga kapwa natin taga-maniho. Ingat-ingat po palagi, yun, di ba? Kasi hindi natin masasabi yung mga ibang driver, maingat nga tayo, pero yung iba naman, pero inshallah, okay lang sa oras-oras, sa araw-araw na ating pagmamaniho. Alright? Shoutout kay Shobs. Ayun, shoutout kay Janet and kay Mau. Yan yung mga friendship natin, mga kumbaga mga legit. Mga batikang driver ng UAE. Yan si Bans Ramero. Ang ating mga kaibigan dyan, si Laktum Bordogay at si Jing Diaz. Ayan, ang ating kaibigan na taga-maneho din. Shout out sa inyong lahat. At gusto ko rin i-shout out si Garfield. Ayun, shout out sa iyo. At sino pa, baka may nalimutan ako. Meron niya akong nalimutan, pero pasensya na kayo at konti lang ang ating oras dahil babiyahin na ulit tayo. So, kaway-kaway, shout out, i-like nyo ang aking video, at sa hindi pa nakasubscribe sa ating channel, guys, please subscribe my channel and don't forget to click the tiny button bell, my notification bell, para pag may video ako at mag-live ay ma-notify kayo sa ating mga kaganapan. Alright? Chill lang guys, chill. Yun. So, chill lang. Smile and what is this? Smile palagi. Hindi naman. Yung natural lang na smile para hindi mabigat sa sa araw-araw at sa oras-oras, 'di ba guys? So, 'yun na nga. Maraming salamat sa inyo at maraming salamat pa rin talaga sa suporta at sa inyong lahat. Ngayon may sasakyan na medyo nasiraan siguro 'yun. Dito guys, pagka nasiraan ka, agad-agad yan kukuhanin ng truck. Syempre may bayad yun, no? Tatawag kayo ng truck na maghahatak ng inyong sasakyan kasi bawal yan, chinecheck yan palagi ng mga kapulisan dito. Maraming mga pulis sa dito na talagang maayos, sinisiguro nila na maayos ang pamamalakad ang UAE. Kaya pag meron dyan mga traffic, may banggaan sa gilid, may pulis agad yan.
Kasi nga inaayos nila, ayaw nila na ma-traffic masyado. Yun lang. So, inabot na tayo ng maraming minuto. Ayan, shoutout sa inyong lahat at samantalahin ko na ang pagkakataong ito. Ayun. Ayun lang. Kumusta kayong lahat dyan? Kumusta? So, mainit-init pa rin ang panahon. Dito sobrang init. Umaabot tayo ng 50 degrees Celsius. Oh, grabe. Sobrang init kanina. Kaya ingat-ingat sa mga may high blood dyan. Ingat po. Magdala po tayo palagi ng tubig at wag kasi sobrang init dito sa UAE. So, shout out. Wala pa rin yung ating pasahero. Kaya, mamaya-maya na natin to off. Ayun. At kung hindi man shout out 1 million people in the universe, in the UAE, in Abu Dhabi. Shout out sa iyo. So, yun guys. Waiting. Ayun. Malayo pa ang umaga. So guys, hanggang dito na lang yung ating video. Maubusan na tayo ng Hanggang dito na lang. Maraming salamat. Bye-bye. Hanggang sa muli. Bye-bye.